Alvareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po and welcome sa programa. Aramon na ito na pong aldaw na ni mga tugang ni Martes. Bet sa 4 na sa bulan mga tugang kan Nobyembre 2025. 51 days to go before Christmas. Good morning sa mga birthday celebrators today. Happy birthday, more life, prosperity, and happiness. Sa barkada ta. Kay Joel Barameda. Diyan po sa May Rivers of Babylon. Sa Barangay 13, diyan po sa Bakakay Albay. Happy birthday, Joe. More life, prosperity, and happiness. Siyempre sa iba pong nag-birthday sa kanyang happy birthday. Ako po sa lingkod, Mardela dahil iba sa dito sa Napirotian. Diba na kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Siyempre yan man sa Lado Technical, katuwang ta si Kuya Juna Police. Bantang duman sa DCGB Social Media Department. Sa tuyang IT, kasawit po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, dyan sina Jenny Matthew Valleran, Jeremy Liron at saka si Nicolan Gloriani. Pantang sa luwas, siyempre ang Megabus Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balang ibog sa banwa na si Mapukawan mga turog sa pansitan. Yan po dyan ang yan at sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa First District, yan po dyan ang sa muya po ang padihon. Lagadi siya, daraga. Lagadi siyang TV to Santo Domingo and vice versa. Pading Jomar Bien. Yan man si partner na Alarmario sa City Hall at sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Bantang si Baby Angel Mostaza, yan po mga tugang sa Regional Center Site asin dyan po mga tugang sa Legazpi Port District. Joshua James Bino Daraga area, mantang si Karen Nicole Ala, ang bunso ng Megaforce. Yan po mga tugang sa Kapitolyo Provincial asin pang pagtaraid ng mga opisina dyan po sa Aldalbay District. Henry Daboy Mata sa Mobile, ang umuya pong piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan. Minapapin yung sarang maugbang morning. Sana po okay ka mo. Dahil pinagmamati na naman nakakulugan sa hawak, kapalpakan sa yuta kasing kagutuman sa tulak. Ano ito? Kapali in the U. Kapali in the two. Dewan sa mga kabarangay ta na may anniversary, happy anniversary po. And siyempre sa mga bisita, yan, enjoy the sights, savor the taste, and protect our environment. Yan. And siyempre, salamat Lord. Pasalamat po kita today, kita rin na punggas mga tugang kan Bagyong Tino. Hadi. Pero pangkahirak mga tugang sa mga tinamaan duman sa Visayas, naglandfall alas 12 ng matanga duman po sa Silago, Leyte. And then uminagi mga tugang sa Visayas at then rinapado sa Cebu 6 o'clock in the morning and kadakol na mga areas ang talagang binaraha.
siguro imagine ko kung hindi sa tuminama itong uran na ito, Sus Mariusip. Ha? Salamat, Lord, buminaba, buminugsok pa. So, iringat lang po ito, tabi. So, kasubago, pigiling ta, nasa, nasa, anong tama yan? Nasa bubong sa mga tao duman sa Sarong Village. And so, kotsima, ilang mo piga-aranod paparayo naman sa Sarong Ninda. Mga nakaparada sa tinampo. Di ba? So, talagang grabe makusugon sa tubig duman sa Sainda. Okay? So, sana po, dahil na makapag-perwisyo pa. And ang sabi, duman sa initial report kan NDRRMC, may saro na pong recorded na gadan and pinag-verify pa. May reported pong gadan na saro tabi. Okay? So yan, ang sabihon, magsunod kita sa mga abiso kan pag-asa, malalo na po mga tugang dyan sa pig-apod niya ito ng mga rainfall warning. Because yung bagyo does not only concern mga tugang yung wind, kung anong signal nga kita dyan, no? Pirang kaparosan rapadohong kita, kundi much more nganyan mga tubig tabi. So, pigbabantayan po yan. Kaya, luluwas na sa mga report, sa mga bulletin, pagkatapos, pati duman sa mga press briefing, may yung hydrological department po ninda, hydrological department, nag-report naman kung arin ng mga lugar ng mga posibleng mga bahaon. Po? So, yan po, tabi. Yun na magiging dalagan takang sa tuya po ng mga pag-prepare sa mga bagyo, matitindi na. Pakusog ng pakusog because sabi nga ni, epekto ngayon ng climate change. No? So, duman sa mga kababayan niya to, keep praying, habang si Tino hali sa Visayas, mapasiring siya, mabalda siya sa Palawan, and then mapasiring siya sa West Philippine Sea. Good morning kay Pading Noriel Nabigiras. Ay pade, yaw baka mo dyan sa Palawan. Good morning, ingat sana kung nga imang kamo tabi, ade. Pero may masunod, may nabilog na low pressure area duman sa Larayo pa ini. Nasa 2,000 pa. 2,050 kilometro northeast of northeastern Mindanao. Ayan. Ano ko dahil siya 10.0 north, 144.2 east. Harayong pa ini sa PAR. Pero na-develop na po siya into a tropical depression. Yan po tabi ang latest as of 8 o'clock in the morning, itong bigobante na LPA na kasunod po ni Typhoon Tino ay nabilog na po into a tropical depression outside of the Philippine area of responsibility. So, nakamonitor po ang pag-asa, bigobante na po yan, and most possibly yung mga advisory ipapalapit sa mga masunod na mga oras. Okay? So, keep safe tabi, and kung yan sana kita, mga G, and then magpreparar, firme. Sabi ba ganito, ang sakunay walang panama sa taong nakahanda. Alright? Bueno, mga tugang, good news po congratulations sa Bicol University, Daraga. Dahil sinda po, mga tugang pinangaranan, mga tugang, solamente na eskwelahan, top performing school, dumampos sa katatapos na October 2025 licensure examination for certified public accountants. Sa 66 na nag-take, mga tugang, na BU accountancy graduates from BU, 56 ang puminasar out of 66 examinees. So nakapag-registro sinda ng 84.85% na passing rate. Duman sa October CPA CPALE, ang tawag niyan, CPALE, CPALE.
na sulamenteng eskwelahan na nakagibo po nin sobra 50 na nakapasar. Ha? Iyo po yan. Sabi, mga tugang, dakulang bagay man. Ay ni po na mga naka-record din it. Siyempre, sabi nga ni kayan, Bicol yan, tatakbiyo yan. Tatakbiyo yan. Okay? So, yun exam, pinagkondukta po yan October 24 to 26 sa mga ibang testing centers, including Legazpi City. Ano? Alright, so, yun po yan. Mga tugang, abiso na sulamenteng eskwelahan, mga tugang, Bicol University Daraga, ang nakakuha po mga tugang nin Halangkaw, pinaka-top, diba po sa best performing school. Hindi man natin nakuha yung top notcher, mga tugang, pero pag-abot sa padarakulan kay mga nakapasar, na mga bagong CPA, hali po dyan sa Bicol University. Saro na naman yan mga tugang na feather on the cap. Saro naman na corona na maapod niya to na nakamtan kang Bicol University. Dahil lang po yan. So congratulations po sa mga professor, sa mga estudyante, sa mga bagurang na nagsakripisyo, mga tugang para maabot ka mga estudyante ini ang senda po nakapalaran. Ang sendang estado niyan mga tugang sa buhay. Good luck po tabi sa indo. I think sa iba dyan, mapadagos ting abugasya. Sa ibang mga trabaho na. Ayan po. Ang tugon da sa mga CPA, be honest even if others are not. Be honest even if others cannot. And be honest even if others will not. Yan eh. Chill nyo ngayong mardilan. Basta be honest po tabi. Iyon na yan ang mga ano man yan. Yung biro mo yan, top performing school. Bicol University Daraga. Siya po nakakuha ng corona. Top performing school. Diyan po sa recently concluded mga tugan na October Certified Public Accountant License Examination. Okay, sige po, tabi. Congratulations ka, boss. Urog ba ka, boss? Yan, urupakan, sabi kaan. Alright. Gata ng istorya mga tugang, alipod yan sa luwas, mga pagriban niya to sa Mega Force Patrol. This time, ang Reyna. Kung may bunso, may Reyna. Angel Mustasa, baby Angel. Good morning, please come in. Yes, maray na pagkaaga, Sir Mar. Maray na pagkaaga po sa kuya mga pantabay. Naku, ako na sa schedule na papahanap mo po tabi sa kuya. Yan. Yan magayan talaga. Yung sa'yo, arong kan dapat. Sir Mar. We need results, sabi yan. We need results. Yan. Alright. Apo. Okay, sige. Ang mga senior citizen, Sir Mar, ang pwedeng makakuha o makabakal ni bagas sa NFA sa kantidad na 20 pesos ang kada kilo sa mga aldaw ni Lunes, Miyerkules, at Huwebes. Miyerkules, saka Huwebes. Opo, puon iyan, Sir Mar, alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 nin pagkahapon. Uy, tulong aldaw pa lang kami. Alagad, Sir Mar, pagkaaga, ma-cut off na 11 a.m. Tapos, pag alas 3 naman po pagkahapon, ma-cut off. So, itong sa mga nakapila, Sir Mar, tanganing ma-accommodar po tabi ito ka po. Ayun, no. Ang pinilahan, mapuon siyang alas 8, pero pag alas 11, cut off na. Mapuon naman siyang alauna. Opo, ang ma-cut off requirement... naman, alas 3. Ayan. Opo, Sir Mar. Okay? Ibig sabihin, Sir Mar, pag nakapila ka dyan na alas 3, maski abuton ka, Sir Mar, na release ng mga alas 4, ia-accommodar ka po tabi. Yeah, basta nyaong ka pa dyan within the area, no? Opo. Okay. Ang requirement sa yan, Sir Mar, senior citizen ID na ipigtao po ka itong su OSCA o ID. ining Office of Senior Citizen Affairs. Iyong, no? Ang kada aldaw, Sir Mar, pwedeng makabakal sindanin tig 10 kilos na bagas, asin ang maximum allocation kada bulan nasa 30 kilos sana. 30 kilos na. Ay, ano ang pwede magbakal dyan? So mga taga-Legazpi sana o sa Bilog na Albayan?
Ay, yan sa Sir Mar. Lingaw ko hapon duman. Eh, bilog na albay yan. Bilog Opo, sa oras kaya duman Sir Mar si Ma'am Zahara na nagtatrangkaso daw. Oh, di apa na dyan sa senior citizens. Arin, ano, so mga drivers, ano rin na nito? Ang mga tricycle drivers, as in jeepney drivers, kaibahan itong mga solo parents po, Sir Mar, Mhm. aldaw sinda ni na Martes, parehong oras, Mhm. parehas na cut-off ang i-implementar. Okay. Pag Miyerkules naman, Sir Mar, person with disability Mhm. in Dyson household, kaibahan po itong mga miyembro ka na 4-piece o ining Pantawid Pamilyang Pilipino program. Mhm. The same sila, Sir Mar, si oras po tabi. Anong aldaw? Miyerkules. Miyerkules. Ayun. Oo. Okay. Pag Thursday, Sir Mar, itong sa senior citizen na, duman pala, Sir Mar, para tricycle, Mhm. ang kaituhan ninda na requirement na i-presentar po tabi, Oh. duman sa jeepney drivers, dapat may LTFRB issued driver's ID o itong prangkisa na ipag-endorso po kan lokal na transport cooperative. Aha. Tapos, sa tricycle driver naman, kaipuhan nila magpresentar po ng tricycle operator's permit, kaibahan itong driver's ID na ipigtauman po kan LGU. Nagtataon ng ID ang LGU sa mga driver ni Jay? Ikaw ba ka, Sir, matatig rehistro po ba yan ng mga tricycle sa LGU kung parang anong parada? So, pagkakaagduman sa, kunya, no, sa, Apo. ano, may litrato. Okay. So, tiga-upload yan sa Marsupil. So, kasabay po yan kang city plate. Yes, aha. Okay, okay. Mhm. Apo. Pag duman naman po pala, Sir Mar, sa PWD, kaipuhan magpresentar ni syempre, PWD ID, ipigtauman po yan kan Person with Disability Office or DSWD. Mhm. Ayun. Para okay. duman, Sir Mar, sa mga purpose beneficiary, Mhm. kaipuhan syempre kan purpose beneficiary ID o sertifikasyon, ipigtao po kan Department of Social Welfare and Development. Di ba itong solo parent, mayroon nitong ID issued by DSWD? Yes po, Sir Mar. Ayun, okay. And then, pagkaaldaw ni Friday, para naman yan, Sir Mar, para sa mga para-oma, asin para sira. Mhm. And then, ang kaipuhan na requirement, syempre, itong ID po na para-oma, nabigay-issue ka na Department of Agriculture, and dapat nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors and Agriculture o ng RSBSA. Mhm. As in, ang fisher folk, dapat igwanin ID as in certification manhali sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Ayun, aha. Hindi pala Oo. automatic May yung mga makakabakal. pagkakaiba. Dapat i-presenta rin yung ID ngini. Opo. May mga pagkakaiba, Sir Mar, sa maximum volume per purchase. Ah. Arog ka ining senior farmers. citizen, Senior citizens, pero 30. kada bulan po yan, Kada Sir bulan. Mar. Okay. Opo. Ang kada bulan, may 30 kilos na pwedeng ibakalon ang senior citizen, Okay. solo parent, PWDs, in Dyson household, kaya ba na itong mga 4-piece, Aha. jeepney drivers, as in tricycle drivers. Iyan. Kaya lang, pagabot sa pagbakal ngayon ng araal daw, garo, igwaning salit sa nang mababakal dyan. Ano yun to? Para sira? Para sira, Sir Mar, kada bulan, At ito, talikan pa nila. yung po ang ihahapot ko kay Ma'am Lugala, kung nasa nagkasiring ka ini. Ngayon na pinararehas, di ba nag-komento ko yung kansarong Aldo lang, di na lang pinararehas, baka ako typographical error dito, pero hindi yata eh. Ha? Opo. Imagine, Sir Mar, ang mga rice farmers, up to 50 kilos, Yes. ang sako ning bagas, ang pwede po nilang bakalon. Oh, kumbaga, sarong sako ang pwede ng bakalon sa loob sarong bulan ang sa mga parauma. Opo. And pwede Pero nga nila itong bakalon, Sir Mar, na Ning sarulan saruan. na Yan. beses. Halimbawa, ngunyan mabakal ako, may kwarta akong pambakal, 20 pesos times 50 kilos, di pira iyan. Kunyan man sa niyan, 1,000. Mm-mm. Tama, oh. Kung kaya ko ng bakalon, babakalon ko na yan. Pero di na ako pwede bumalik. Sa sunod na Opo. bulan naman. Opo, Sir So, Mar. kay Sir Fox, tainin ko talaga natin 5 kilos na pwede mabakal niya kada aldaw. Pwede man katabangaon kan para sira, tapos para sa 50 kilos. Pwede mo ko tainin ngayang, maski 10 kilos, sa iparehas ng 10 kilos, di ba? Opo. O paano kung kung dako lang ang dakop, di, dahil company lang maluto.
problemado lugod ko sa mga parasira. Ay, ari. Opo. And yan kaya, Sir Mar, na 20 pesos na bigas sa program kan Department of Agriculture, kan NFA, asin kan FTI, o ining Food Terminal Incorporated. Digi, Sir Mar, sa Bicol Region, dahil ng mga branches kan NFA nagbubukas, kaya posibleng bukas man ini duman sa maniba-ibang mga persona, Iyo. kaibangan duman sa vulnerable Oh, sector. may nailing ako sa Camsur, binuksan nga yata sa Sorsogon Opo. yata, mayroon na rin at saka Cam Norte, di ba? Maigo ako, Sir Mar, na nahiling Katanduanes. sa Verac. Katanduanes, yes, Opo, mayroon Sir na. Mar. Oh, so, And then, dakol baga kaya, Sir Mar, na mga warehouses Mhm. NFA, kung kaya pwede silang magpasiring duman sa ipinagtalaan na oras dahilan Oo. sa ano beto kay ni Sir Mar, iyo po ang matauwanin oportunidad na makabakal ning barato, Mhm. alagad di kalidad man gira. Even ibig sabihin, Sir Mar, sa mga nakikipag-urong ta dati kan kay Ma'am Julie Neresa, an Assistant Regional Manager kan NFA Bicol, na Mhm. di man niya gustong sabihin niya na 20 pesos niya iyan. So, basta sa ng mga bagas. Sige, Oo. siguro man ni Sir Mar, na di kalidad iyan, asin maray man na ikonsumo kaysa Mm. kung sa mga mabakal. iyan. At yung baga so, kunyan, una-una kanibang, walo yung mga klase yan, pero hindi. Yung mga binakal Opo. ng daiyan, pagkatapos bago man yan iluwas, titesting una kung talagang fit for human consumption pa yan. Opo, Sir Mar. Okay. And yun yun po yan ang abiso lang kay kung sa mga nyaraon duman nag-distribute, nag-release ka ining benting bigas meron Mhm. para sa mga eligible beneficiaries. Kung pwede man ngayon, magdara na lang kamunin mga eco bag tanganing day na ngayon makapag-contribute duman sa na degenerate na mga basura digid sa tuyang palibot. Ba naman daw ako sa Webes. Meron kayo, Sir Mar, pwede man. Di tamay ko niya na kung may programa ko. Ayo, palan. Webes ta, pag Webes programa po. ni Ma'am Juan, lakaw-lakawan ko pa duma. Oo. Magdarada akong kunyan. Eco bag. Iko. Tistingon ko lang kung masiram. Opo. Okay. So, yan po, Sir Mar. Digdi sa Albay branch, diyan baga, Sir Mar, po ini sa panrehiyon na opisina kan NFA Bicol. Aha. Diyan lang yan harani sa Victory Village North, kataning Yeah. po sabi ka na National Bureau of Investigation. Sa warehouse Bicol. yan, sa warehouse. Opo, Sir Mar. Diyan warehouse. sila nagpapabakal po. Roger on that, okay? Then hanggang, Sir Mar, paglingawan na magdarakan mga kaituan na dokumentos, mga Ah. identification card na ipigtaukan ng mga respektibong mga ahensya kan gobyerno tanganing. Madali man sana, Sir Mar, ang pag-distribute kay ni basta Iyo. nakabayad ka Mhm. and available duman. May serungan man pati po, Sir Mar, na Iyo, ipigtaukan duman. dahil ko may tint duman na color green. Apo. So merong, paghali ka, Sir Mar, sa may NBI po, merong gate, Mhm. yaon duman nakaposisyon, ito pong sa mga nagpapabakal na taga-NFA. Duman ka na pwede mag-agi o maagi ka duman sa main gate? Dahil man? So ito, Sir Mar, duman na lang po sa Duman first na lang. gate po, sabi. Ayun. Very good. Apo. Okay, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang papang informasyon halit sa luwas is mula sa DCGB. Thank you very much, Baby Angel, sa follow-up. So, yan po tabi, sa mga nag-arapot, mana ko dyan sa schedule. At sabi ko nga, ni ka nagkaaging simana, na linakaw-lakawan ko pa si doon mapigilin ko, kundi nalubot kayo, di kaya ko napicturan. So, yun po ang mga schedule, kadakol ang senior citizens nga kadakol. So, sabi ka na amigo ta, nga may schedule nga, Sir Mar, na pinagpaskil, duman sa gate, tangani nga yan na magiyaan sa mga kababayan, tangani, dahil man magsurusuan. Okay? O, di, sa kadakol, siyempre, na mga vulnerable sectors ta, kaya pinag-break sa iba-ibang aldaw, tanganing dahil man magkurumpulan ng tudo. Pagkatapos sigwaning cut off, para sabi nga ni mag-areglado ang padalagan. So, ito po ito, sunada kong punin do kasubago, tricycle drivers and jeepney drivers, iyo po yan tabi, Martes kamo, So, mga yan, PWD, Miyerkules, ining solo parents, Martes, ining mga households ay Miyerkules. Yan. Pagkatapos, sa mga seniors, may 3 days kamo, mga ka-seniors,
Lunes, Miyerkules, tsaka Huwebes. Ayan po, tabi. 8 o'clock to 5 o'clock in the afternoon. Pero may cut-off siya na alas 11 ng aga sa morning, pagkatapos alas 3 ng hapon. Pero kung naon ka na dyan sa area na inabot ka ng oras ka yan, papabakalan ka po mangyari. Accommodate ka, tabi kang anyway, because hanggang 5 o'clock pa man sinda dyan. Okay? So sa inyo po ka, boss, mga tugang, good luck, tabi. Gamito niyan, mga tugang, gamiton sa tama, dahil ipagpabakal. Alright, mga kapatid, standby lang. We will be back for our stories after the news break kasi nagkapirang reminders. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sa alas 11 pagbabareta, inako ni dating NBI Director Jaime Santiago na napiritan siyang magdimitir sa iyang pwesto. Sa turnover ceremony kang liderato kang NBI kay Officer in Charge Lito Magno, sinabi ni Santiago na pinamayuhan niya ang bureau ni objectively maski na naging unpopular siya. Pero garong dai nagustuhan kang kalaklan ang sa iyang effort kaya sinabi niyang I was forced to resign. At bisar kay ini nagpahayag ng pagtubod ang dating NBI chief na nasa marahay nakamot ang bureau sa irarom ni Magno na pagkukonsidera niyang amigo. Yan ang bareta ali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Margila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens, mga misis. Rikas-rikasan, todo na naman. Sarap sanapan ng mapremyuhan. 51 days to go before Christmas. Nagpapabayang Merry Christmas! Namamas ko po! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kata kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko, mga kababayan. Mga bata, be good para mayroong regalo kay Santa Claus. Yan na. Alright. Mga tugan, diretso sa mga istorya tango niyan po na pagkaaga. Naku, ang bilis ng panahon ang bilis po ng oras. Petsa 4 ngunyan ng Nobyembre. Alas 11, 10 na po ng pagkaaga. Hello kay Rosemary Mulyasgo. Ayan. Si Pading Noriel Labiganas is also watching. Si Reggie Balasta. Ayan. 43032 is good morning, sir. Bing Benbon is also watching. At saka si Don Miguel T.L. de Vera is watching. Good morning man kay Meu. O, dyan po sa Masitas. Dyan po sa sa Lidong. O, kailangan nyo ng mga punta kayo dyan mga tugang kay Meu na de Vera para mga pananom, iba-ibang klase. Yaon po dyan tabi. Okay? Bueno, mga duwa-duwata na mga istorya. Ali dyan sa luwas sa pagay po ni partner Alar Mario. Partner, maray na aga, mainit na. Please come in, please come in. Partner, madalom, digdi sa southern part. Oy, madalom yan Digdi, digdi, mainit hindi. Madalom pa digdi, pero at least na nag-uran. Sa bagay, arangin dyan sa dagat Iyo kayo, daling dagat. Marum-rum pa dyan, tanyaon pa sa may parting Visayas, so kunya. So, bagyo. Makahoy, digdi, manyog.
Oho, yan. At saka, ano yan, marirahay man ang pagmati dyan sa lugar na yan. Pero dahil uyop-uyop ng paros partner ba eh. Man, so normal na. So normal parang sana. niya. Ayun. Normal na. Sige, okay. Sige. Good news. Oo, partner, sa informasyon pa, negosyo ang Iglalaoman na highlights kan ulat sa bayan. At yan na hapon ni Mayor Isiam Ismail digdi sa Legazpi City. Public knowledge naman ngunyan ang kaugmahan kan mga saradit na negosyante dahil natatawan sinda nin oportunidad na mapaasenso ang sadit na negosyo dahil sa padagos man na suporta kan gobyerno lokal. Sa rong ehemplo kay ni ang night market diyan sa may Obelis na dakol ang mga saradit na negosyanteng natatawan lugar para madagdagan ang income ninda lalo na pagkabanggi kung marahay ang panahon dahil paborito yan na pasyaran kan publiko. Siring man ang mga negosyante na titirinda dyan sa may Ibalong o People's Park sa Barangay Puro. Ano minaging piyesta sa Legazpi Port, yan sa Quezon Avenue, nagpaka-dilensya man sa mga saradit na negosyante. May plano ko niyan ang gobyerno lokal na ipagpadagos ang mga negosyo na yan sa Kapaskuhan. Kaya positibo man maray ang reaksyon ang mga saradit na negosyante na saro man talaga sa prioridad kan administrasyon niya ni Mayor Isiam Ismail. Kasabay siyempre ang padagos man na suporta kan sanggunian panglungsod sa pamayo ni Vice Mayor Luis Gutierrez, lalo na sa Committee on Business o Negosyo, iyo si City Councilor Alan Ranyola. So yan tabi partner, ang informasyon ba abangan niyan dyan sa gibo na ulat sa bayan ni Mayor Isiam Ismail. Yan ang report, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Father Ral. So yan po tabi, no? May ulat sa bayan si Mayor Isiam Ismail. Mamaya pong 1:00 ng hapon dyan sa LC3, sa Legazpi City Convention Center, para ipahayag ang mga naging akomplishmento, mga naging uban for the past 100 days, as in ang mga looking forward, anong mga mangyayari pagigibuon sa mga masunod na mga panahon kasi iya pong termino bilang alkalde kan syudad. Okay. So, diban sa mga kababayan, abangan po yan. So, ini pong mga pinagigibok ang lokal na gobyerno, na taon di Legazpi, kundi maging sa ibang mga lugar, mga hepe ekotibo na tabangan sa mga farmers na magkaigwaning oportunidad na mai-market, may pabakal sa inyo po mga produkto direkta na dahil na nag-aagi sa middleman, di ba? Dari yung pinasadit na konsepto kan kadiwa ng Pangulo. Sa kadiwa ng Pangulo baga, may minsan 15 diya every 15 days, di ba? Nagkaka-establish ng siring kayan. Pero ini, mga tugang every day o every night, mayroon. May night market sa Legazpi City. Para itawan ng opportunity sa mga kababayan to direct sell their products, mga tugang to our consumers. At sabi nga, cheaper price na. At saka may talagang lugar na pwede mong ipabakal. Dahil ka na maghanap-hanap kung saan ka paano yun. Tayo naging problema ka mga farmers paano natin ipabakal yan? Di ba? Paano ipabakal ito? Yung marketing ang problema. So, ngunyan, iguan ng opportunity. So, sa mga kababayan pasyaran nito po yan, lugar na yan. And tabangan sinda na mas talagang ma-inspire na magtanom sa pagigang pagbakal kasi ng produkto. The moment na marami nang itinatanim, yan na po, mabarato na tadakol na sinda na nagko-produce, di ba? Alright, tabangan ta po, tarabang-tabang lang ka, boss. Tangani po na maging ariglado kita. Bueno, dulangan ka istorya, hali po niyan sa Noas. This time, masamuya pong Field Commander Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, Chief. Good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Yang kita nganyandig di sa pagatinder kan regular na sesyon sa Sangguniang Bayan.
sa Banuan kan Libon. May problema na naman direct. Naku. Barangay Burabon. Burabon. Barangay Burabon po kung matatandaan, naging sikat ini dahil lang sa itong suguminaba na bulod Yes. na nakaging taon na may mga nagkatarabunan na mga harong and may nagadaan. Ngunyan, yaong digdi sa Sangguniang Bayan sa mga taga-barangay Burabot, barangay officials na naman. No. Dahil lang iguanin panibagong problema sinda sa na pinagahambang sa ngunyan na panahon na nintag-uran at na panahon na nintag-bagyo. No. Dahil lang barangay Burabot na iguanin na mga drainage sa kanal, pasiring nagbubulos ini duman sa Danau, pasiring sa barangay Bubulusan. Sulat na. Nasulat na. Nagkasulat na ang mga debris, daga, parte pagayod kan bulod na ruminasay. Ngunyan, na problema na so barangay dahilan sa wala naman agihan so tubig. Natural, butong duman sa Burabod. Ngunyan, ang didalaganan kan tubig, nagiging danaw-danaw na, sumaabot sa 100 hektaryas nin mga kabasan. Nako, lalong na problema. Lalong problema na naman. Imbis na makapagtanom, so iba dahil na tatanuman, so ibang natanuman, araw kaning nagaparauran, balbag na sa tubig sa mga paroy. Kaya nagbigdi sinda sa Sangguniang Bayan ang purpose na matabangan sinda na mawatwatan ito mapabulos mali sa mga ulang sa mga pinag-waterways. Ngunyan, kahuro niya to si Kagawad Tur Ayo, ang Chairman Committee on Infrastructure. Actually, pinag-propose na niya for first reading and i-address ini yan sa provincial government kana Albay na madrigging ini na tanganing mapabulos ang tubig pababa duman sa barangay Bubulusan. Okay. Tanganing doro-diretso na ini duman sa Danau sa pasiring nga ini sa Bato sa Camarines. Okay. Ngunyan, dahil pa na pipiho kung ano talaga ang pinaka solusyon kay nita nasa deliberasyon pa sa ngunyan. And bata pigsususog na pwedeng gamiton so amphibious backhoe. Amphibious backhoe. So na pagsadiri kan probinsya na nasa kustodya kan Provincial Engineers Office. Iyon pwedeng makasolusyon ka ni tararom ng tubig. Ang problema pala tanada pag-araman yaon digdi sa Zone 7 raot, aluy na pala inidigdi. Yaong dyan raot? Raot. Ay pangyayari. Adi, pwede magkasumlikan sa DPWH naman. Pero inda sa DPWH. Igwang DPWH kaya. So, duwang opsyon kung DPWH, pero sa DPWH bagat na may mga kontrobersiya, nag-aalangan sinda sa DPWH. So aramo niya to ini kung anon magiging reaction kay ni kan actually kay governor ini i-address garon resolution taon-taon. Di pwedeng mag-inspeksyon kan dyan si Engineer Baclao. Tangayang ma-assess kung anong pwedeng gibuhon. Taso kuan amphibious backhoe. Iyo ko tanay doon pwede. Nadugangan ng problema, no? Yaon da adik raraot na daa. Nadugangan ng problema kan mga taga-Burabod. Aside from taga-Burabod sa mindset ko nagluwas mo na ko tamaluyan signal. Aside kan residensya ninda, so kabuhayan nakahanak sa dilang tira po ng peligro. Kabuhayan naman ang problema ninda duman. Jesus Mariusip. So yan, mabalik ako naman sa session hall tabi Director Mar. Yes. Tayo pa sa na-show introduction ng problema. Kayong maramat kung ano ang magiging final sa ongoing na regular na session kan Sangguniang Bayan sa pamayo ni Attorney Janero Saclag, Vice Mayor. Maramat Tabi kung Director anong Mar sa gibuhon. mga dagdag na informasyon from Libon Albay,
Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Sir Jim. Bago ka nakatutok live, si Jimmy Nasalita naman po sa regular session Kansang Kuling Bayan, mga tugang kanlibon. So, nagrani na naman. So, mga residentes, mga tugang kan Barangay Burabod, mati opisyalis kan barangay, so kabuhayan naman hindi ang problema. Dahil pa nga isin na ibabalyo sa 20 residensya, dahil pa na ibabalyo mga tugang sa kunyan, sa ligtas na lugar. San taon na lamang nakalihis, matapos na magaba sa bulod, kasi may mga nagkataramban, ngunyan gwa naman problema. So, mga tubig, mga to kami nadalaga na dumana sa Kabasanta, so mga kali, o sa mga waterways, mga tugang, kurunya na databi, surulat na. So nangangapudan para maresolusyonan, garo i-address mga tugang sa provincial government, sa gobernador, asin sa mga, ahin sa di gobyerno kang nanyaon po sa, ano yan, irarom kan provincial government para madalian na maghibuan ng paagi para makapagtanom giraray. Tadanaw-danaw na, otherwise pagdai, baka imbis pari sira nas na itanom doon. Jesus Maria, siyan sadit kang mga lugar na pigtataman sa rice granary. Di ba? Bata doon sa baba, pagawat mo doon sa may San Agustin yun, may mga diki doon nagkagaraba, di ba? So sana maaalis mga kaso na yan. Ayan to, dredging machine, yung amphibious na ano yan, draga ang kailangan. Kaya lang so sa probinsya da raot na doon sa Sun 7 raot na pangyari. Ay saan ko kuha? Ayan po ang aram mo ta kung paano ba yan. Ang aram ko igwa yung probinsya eh. I mean so DPWC igwa. Iwan natin kung operational pa. Pero yan ang mga kaipuhan po mga tugang na mga gamit na para ma-resolveran po yung problema ta. Nako. Yan po ang sarong challenge sa naman yan mga tugang sa mga gobernantes ta. Paano mo masusolusyonan ng tulo-tulo po yan, mga tugang. Tabata talagang ang mga kababayan, mga farmers tangon yan, talagang problematic na. Di ba? Tabata, di kita digdi sa Pilipinas, sa farming, ang farming system tadigdi sa Pilipinas. Mga tugang, gan are the days na bira na lang. Ito po baga na nagtatanom ka para igwa kang pagkakan. Yeah. And then sa sobra, yung ipapabakal mo. Sa presente ko niyan, iba ang farming sa Pilipinas. We plant to produce our products, our crops, tapos ipapabakal taduang kita makuha mga tugang sa tuyang ganansya. Tanganing may pambakal kita, ning papa ta. Para malikta na rin. Dapat nga planoon ngayon hindi ang kimaray. Kung may daga ka, dapat nga i-divide mo yan. Dapat magtada ka ng para sa imo. You farm for yourself. Di ba? Produce your own food. Sabi nila. At least nga 1/10 of gura naman ang sukol kang daga mo. You have to intend that, mga tugang, itagama mo yan para sa imong pagkakan. Tangani, na pagmadyang ka sa merkado, ang babakalon mo sa naso mga dai mo, pigtanom. Diba? Bakal kang shampoo, sabon, taday man ba tanom yan? Diba? Pero itong mga pagkakan, dapat igwa kang tanom ka, tangan, di ka na magparabakal. Yan ewan natin kung paano mababago yan. Pero yan ang nakita natin in general because before, mahiling po nindo talagang maski sa paroy, may mga tago-tago po mga kahon-kahon ning kahon-kahon ning paroy, ning laganan ning paroy. Para pinilit-dit po yan na papagango-gango hambang nga umabot duman sa another harvest season. Pero ngunyan, after na makaani, papabakal laga po siyan. And pag minalas ka, mabakal ka kan sa imong konsumo, kulang, lugi. Di ba sa tuya? Bira man sa nagka-practice kin diversified farming. Minsan, may mga farmers ito na one crop lang talaga for season, di ba? Halimbawa, sa paroy, di ba? Tanong ka, one crop lang, pira ngayang season kita day 1 or 2 or 3, di ba?
may magayon, may maraot na panahon. Magayon na panahon, diyan sa magayon na panahon, pwedeng gana ka. Sa maraot na panahon, lugi ka. Ay, ano yung problema natin? Di ba? Ay, kung 3 seasons yan, duwang magayon na panahon, sarong, maraot na panahon, lugi, sumagaraot na panahon. Ay, kaya, ngayon na pa nangyayari, no? Kung paano yan mababago, magkaroon ng paradigm shift na mag-produce kita ng pagkaon tayo, ng susobre, yung papabakal ta, iwan natin kung anong mangyari. Sabi nga ni Ken, kulang pa ano ngayon sa suporta ang gobyerno, kung paano. Yan pa siguro ang hilingon ng maray. Ewan natin kung anong mangyayari. Sa ngunyang baga, ang chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food, mga tugang, si Senador Francis Pangilinan is also a farmer. Di ba? May farm siya na nag-produce mga tugang ng mga organic na mga pananom. And may alam siya kung paano. So sana makunyan yan, makaskid sa baba and mapakaskas na talagang sutabang mga tugang na bako masyadong voluminous ang requirements. Pagkatapos bako so ngayapang tawid gutom lang, kundi long term hanggang sa makabangon, makatindog sa diring paa mga tugang sa tuyang mga farmers. Makamundo ang sitwasyon ng mga farmers sa Pilipinas compared sa mga farmers sa ibang mga bansa na mga, sabi nga ni kayo, nagpo-produce man yung mga pagkakan. Di ba? Sa ibang bansa, mga farmers mayaman. Hindi sa tuya, mga tugang, sa mga farmers sa digdi, habang naghahaloy, lalo nagtitios. Di ba? Yan po, na yun nga ni, nakumailin po nindo kung hindi masyadong masagana because walang natitira eh. After they plant, they produce, they sell, and then they buy their consumption. Diba? Hindi yung ideal nga dapat sa farming na you produce your food and yung sobra, mga tugang, ipabakal mo. Na kaya ka nagtatanong para may pagkaon ka, so sobra, ipabakal mo. Yung nga yan dapat. Kundi, wala eh. Yan na po ang nangyayari ngunyan mga tugang na bago na ang dalagan, kaya talagang medyo hikahos po talaga, hirap kita. Kung paano po yan mababago, nasa satuya na po yan tabi ng mga kabarangay. Hello kay Sir Homer Alista Lola. Ayan. And siyempre kay Sarge Henry Bandola. Good morning tabi. Good morning man kay Sir Francis Bualoy, sa muyang presidente, mga tugang kang Kabalikat Civicom 430 sa Bangi Base Chapter yan po Santo Domingo. At sa kabos po, na nag-antabay po sa mga miyembro ng Kabalikat Civicom 10-10-01 Team 10-01 yan. Sa Kabalikat 349 yan po, sina Oden Aropesa sa Ginubatan at sa si Sir Peter Oprasio dyan po sa Apsimo. Sa indo po kabos, mga kababayan natin na mga nag-antabay po sa tuya pong programa ko niyan. Good morning po tabi. Papa Mar, anong latest? Yan. Ang latest po, mga tugang, is ano yan? Si Typhoon Tino medyo nagluya. Pero padagos na nagpatakot mga tugang sa Western Visayas and Negros Island region. Iyo po yan tabi. Ang sabi kasubagong alas 10 ng aga, ining si Tino yaon duman sa bisinidad kang Bacolod City, Negros Occidental, and ano yan, may mga lugar pa kitang nasa ilalim kan tropical cyclone warning signal number tropical cyclone wind signal number 4. Pagkatapos number 3, kumusta kita digdi sa Albay? Ang Albay mga tugang is parang wala na tayo wala na Ang signal number 1 is southern portion. Iyo pa. Western and southern portions of Albay. Ito nga na signal number 1 Western and southern portions of Albay. Ginubatan, Legazpi City, Camalig City,
Kamalig, City of Ligao, Pioduran, Daragao, Bilar, Libon, Pulangi, Uwas. Nawara na sa mga taga First District. Tawagan nga natin ng Pag-asa. Tawagan natin ng Pag-asa. Bago tayo mag-break, i-try natin, baka makalusot tayo. Para po sa mga kababayan natin, para sa Bulletin number 14. Yan, kang Typhoon Tino. Okay? Yan, para po matawang kita ng guidance. And then iba pa. Sa iba may advisor na sa iba na balik klase na sa aga di ba? Ay, yung kinakbirits. Ano nangyari doon? Komunikasyon sa Pag-asa. Ano bang number ito sa Pag-asa? 977 ba? Is smart? Ang 0977 ba? Smart ba ang 0977? What network? Globe. Globe pala. Ba't di? Ang tawag ito, mga kunya natin. Ayan, yun na. Hello, Pag-asa. Yes, Pag-asa. Sir Ariel, good morning po. Yes po. Si Mar po ito sa DCGB. May latest na po, tabi, para duman sa, bulletin natin. Hindi po. Sir Ariel, on air na po tabo kita sa DCGB. Go ahead po, tabi, for the forecast. Ang bagyong si Tino po, bagya po ini yung nagluya. Alagad pa dato sa maniniyong nagbabanta sa may Western Visayas since may Negros Island region. Kasugabunganing alas 10 ni aga, puring namataan man ang sentro kan bagyo sa may vicinity kang Bacolod City, Negros Occidental. Iguain yung kusog ng Doros na haran sa sentrong nag-aabot sa 140 km per hour, asin igong pagbugso kan Doros nag-aabot man sa 195 km per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 25 km per hour. Digdi sa Kabikulan, nakabandera pa man ang tropical cyclone wind signal number 3 sa southwestern portion kang Masbate, kung sa iniyuman yan ang lugar duman sa munisipyo kang Balud. Samantalang signal number 2 man, ang western sa southern portion kang Masbate, kung sa iniyuman yan ang mga lugar duman sa Esperanza, PUB Corpus, Placer, Kawayan, Milagrosa, Mandaon. Samantalang signal number 1 man ang western as in southern portion kang Albay, kung saan iuman iyan ang mga lugar kang Ginubatan, Legazpi City, Kamalig, Ligao City, Pioduran, Daraga, Hubilyar, Libon, Pulangi, asin Uwas. Signal number 1 man ang western as in southern portion kang Sorsogon, kung saan iuman iyan ang mga lugar sa Bulusan, Magallanes, Santa Magdalena, Huban, Bulan, Irusin, Matnog, Pilar, Castilla, asin Donsol. Asin signal number 1 man ang tatadang parte kang Masbate, kabali na ang Burias, asin Ticao Island. Ang bagyong si Tino, inaasahan na magtatraverse po iniyo sa may Western Visayas, pasiring sa may Northern Palawan. Asin inaasahan na sa aga ninaga, ininaw naman sa may West Philippine Sea. Asin sa agang banggi o sa Webes ninaga, nilalauman man na iniyo maluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Si Ariel, linawon talang ang may signal na lang sa Albay is western portion kan Albay. Ang western sa southern portion. Southern portion. Kang Albay. Sa arin yan, yung nito ba wala na? Ang nito mayo na po. Nito rapo-rapo, pagkatapos yung the rest of the first district. Hindi po. Basta ang signal number 1, ang Ginubatan, Legazpi City, Kamalig, Ligao City, Pioduran, Daraga, Hubilyar, Libon, Pulangi, asin Uwas. Ayun, with this development, tabi Sir Ariel, anong magiging sitwasyon kang panahon tanalig sa tuya? May mga oran pa kita o ano pa po? May mga mga pag-uuran, mga panakanak mga pag-uuran, minsan na buhos na yung makusog na mga pag-uuran. So, alas araw po kayo maging kamugtakal kang panahon taligdi sa may Albay. Then by tomorrow, since marayo na ini yung bagyong si Tino, inasanta na improving weather condition na po ang bilog na Bicol region. Ano yun may nahilig kitang kasunod ni Tino? Igo pong may nabilog na bagyo na naman sa luwas pa man Kampar. Although iniyo arayon pa, nasa 2,050 kilometers pa ang kaniyo, ang distansya sa sirangan na parte kang northeastern Mindanao. So tropical depression na iniyo, as in posible man iniyo maglaog sa par sa weekend.
Pag naglaguan isa para, iniyo po inasa na saro naman na severe tropical storm or medyo mapusog ng bagyo. Asin nga ni, hindi man papangaran na bagong U1 or U1 sa letter U nakita ko yan. Letter, ano na yan? Letter U. U. Ayun. Ano yan? Anong models ang pagtutumbukan, tabi, Sir Ariel? Ang base po sa mga numerical models, tinutumbukan niyo ang central or northern Luzon. Pero yan yan harayon pa, so Yes. dakol pa ang ang chance na iniyo magbago. Dakol pang probabilities rin. Opo, tabi. Okay. Sir Ariel, salamatan mo man tabi. Mabay ka man dyan sa Pag-asa. Salamat po. Thank you very much, mga tugang Sir Ariel Samudjo, ang Pag-asa District Regional Forecasting Center. Para po dyan sa latest weather bulletin number 14 kan Bagyong Tino. And then, yan po tabi wala nang kunyan. Wala nang signal sa First District. Kaya, pinisaga barali ka na kamo sa klase talaga. Rapo-rapo and man ito wala na. So, ang may signal number 1 na lang, western and southern portions of Albay. This includes Ginubatan, Legazpi City, Kamalig, City of Ligao, Pioduran, Daraga, Hobilyar, Libon, Pulangi, and Uwas. Alright? And then sa parte mangkan Sorsogon, western and southern portions of Sorsogon, Bulusan, Magallanes, Santa Magdalena, Cuban, Bulan, Irusin, Matnog, Pilar, Castilla, at Donsol. Okay? And the rest of Masbate, including Burias and Ticao Islands. Iyo po yan tabi ang mga may signal number pa sa Bicol region. Alright? Okay, mga kabayan, istamay lamang tabi, oras natin 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margela. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Mga beses, luwag na. Habang mainit pan sa baw, kamanta paabot na si Mister, paabot na sila Labs. Ayan. Good morning kay Sir General Aranya. Ayan. What if ngaya po, halimbawa, senior, PWD drivers, walo parent, may mga ID puro saro. Pinakyaw mo na gabos. Saro sana. Taning makyaw mo sa iba. Yan po ito, giraray tanganin kung ano. Pero ako sa iling ko, tama na itong saro sana. Alright. Dumaan po sa mga kababayan natin, balik po kita sa programa. And dumaan po sa mga padagos pong nag-aabang kan mga sitwasyon. SD, abangan na lang po ang mga announcement kan sa indo po ng mga local government units na improving man na po ang panahon, no? Actually, sa Legazpi City nagpaluwas na ng abiso na sa aga may klase na, di ba? So iba,
halaton ta. Yan. So mga naghapot manungod po sa smart. Dahil nga nagkakakonek, boss. May problema po tabi. May abiso na so Smart Communications. Yung telecommunications company na Smart. Nagpahayag na po mga tugang na so sa indang voice and SMS services, yung text messages na sangon niya nagkakaiba po ng issues, nagka-experience ng issue, and ang mga subscribers ngayon pwedeng maka-experience man ng slow to no data connection. Ang sabi ka ni Smart, base na nakalap na itong impormasyon mga tugang sa web, na it is working to restore full service as soon as possible. Yan po tabi. May problema pala talaga, kaya di kayo nakakatawag, di kayo nakatext, at saka yung data paikot-ikot. Tayo po tabi mga tugang, may problema sindang na-experiensyahan. I hope na kaya ako sa aga, oy mag-aran sa kamon sa aga ning kunyan. Mga pag-iriba sa newsroom. Ataba-taba nindo din ako magpaabot ng pizza 5. Baka din na makaabot ang sako. Takong magkagawa ng problema ang mga kunyanta. Di ba? Yung sinasabi ng pag-asa na, ng DICT na flood traffic. Mag-i-slow ang dalagan kan mga pagbukas kang ibang mga apps, as in mga websites. Pagkatapos pati na ang mga operasyones kan mga pagkakonek-konek, iyan sa piglauman ninda mga tugang na magiging problema tomorrow. Okay? Alright, so ano pa yan? Mga mga kababayan natin, ipangadji yung mga nararinapado mga tugang duman po sa Cebu. Sangon yan, so CCDRRMO kang Cebu naglilibot na search and rescue kadakol duman mga tugang ang binaha na lugar. Duman sa Bakayan sa Cebu. May sarong village duman na lantop na mga tugang sa may atop. So mga residente suminarakat na sa atop kasi nagagad ang rescue. Makusog ang sulog kan tubig. So sana mga tugang maging dahil na madagdagan pa itong saro na sabi na irerehistro mga tugang na nagadan. Duman po sa sa nasabit pong lugar sa Visayas. And kadakol po talaga na kasubagong aga sa Cebu, uminagi garo alas 6 ng aga mga tugang. Kaya duman sa may Mandawi City, sa Cebu, may mga lugar po talagang binaraha and halangkaw subaha mga tugang na uminaragi duman talagang makusog po sa pag-uuran. Garo hanggang 200 mm garo ang tuminama duman. Pero ang nagulpi talaga ining Villa del Rio, Bakayan, Cebu. Na talagang kadakol na pinagparatong-patong ng mga auto. Yung gigununon mo dahil mo ito, Jerome. Walang sinaralansan sa mga auto, pati motorsiklo. Tapos maniyusi pa din. Kadakol na mga auto sana walang nadiskwidong tawo, di bali na kung mga propiedad mapalitan yan, pero wag naman yung buhay, kundi talagang matindi so tama, matindi so tama. At iyon ang kunyang pagbagyo yung di ka man na sentro pero sa baris bisan tuminama sa imo nakaw, yan yung wala may pinakamakusog mga tugang na paros asin uran. Ayan. So duman sa mga kabarangay, mga may parientes po sa Cebu, kunyan tabi, abang-abangan ining iba pang mga masunod na mga tugang ng mga bagyo
na maarabot pa. Magpreparar kita digdi kay uwan. Uwan pala masunod UWAN, uwan. Yan ang masunod kung lumaog po sa PAR itong na-develop na tropical depression diyan po sa may parte ka northeastern Mindanao. And accordingly, sabi ni Sir Ariel Casubago, na kapag nakalog ini sa PAR, baka maging severe tropical storm na ini. At nasa tropical depression na di ba? So, magiging tropical storm siya, and then magiging severe tropical storm, and then typhoon. So, yan ang mga kategorya mong iagyan mga tugang kabag-asa. Depende yan sa paros na daradara. Okay? So, abang-abangan na po yan. Mga kita na dahil na makadiskwilo pa rin kadakol po yan. Ano? Sa Liluan, mga tugang, baha din sa Cebu. Dara kang bagyong Tino. Duman sa first floor, mga tugang ka mga karong, langtop man, halos pigdilaan so atop sa second floor. Gununon mo. Ay, sus Mariusip talaga, ano? Ini po ang medyo wala tayong kalaban-laban dyan. Kaya ang panlaban ta dyan is maging preparado, maging kalmado, as in diskanso. Pag hindi kaya, evacuate tayo. Evacuate tayo para maging kunyan, maging ligtas kita. Ay baga ligtas ngaya ang may alam. Okay? Alright. Di Papa Mar, matibay yun nun man ngayaan mga taga-Biyo adi. Iyo po tabi. Bicol University Daraga. Matibay mga dakol na CPA ang nakapasar 50. 53 ay 56. Out of 66 examinees, 56 ang nakapasar. Ang galing na. Congratulations, tabi. Alright. Ano pa? Papa Mar, ano na mangyayari sa hiya? Pasensya na po kamot. Pinalo up man sa LGU, pinalo up po sa ipapalo up mga tugang sa DOH ko di pong nakauron sa tuya na yung in-charge po wala dahil nakauron kan sa tuya mga pag-iriba. Actually, duwang simana may na pong pighunting ang mga taga DOH man ako dyan na magpaliwanag para magyan-gyanan man sa mga kababayan ta. And bako man sa kung ano ko linawon sana kung ano ba talaga ang patakaran kan kapag ngaya anong maging papel kang kang LGU, kailangan pa ba nilang pakialaman niya, kailangan ba baguhin pa nila yan o ano, kailangan pa ba istriktuhan nila yan or what, yung lilinawin namin sa DOH kasi naman nag-recommend magpaluwas ng budget mga tugang DBM. And to my mind, ang sinang binasihan, ito mong sinubmit kang LGU na payroll mga tugang po para ina-approve and then in-recommendar mga tugang sa DBM para ikon yan. Itawanan ng pondo and then pinag-download man mga tugang kag DOH po sa mga LGUs na yan. Okay? Alo yun ang hiya na yan. Nakakahiya na. 2020 pa yung COVID. Hanggang ngayon, hindi pa na may bigay yan. 5 taon na. Ay, sus Mariusip. Sobra ng sakripisyo ngayon yan, mga tugang. Alright. Why can't I upload a video? Kung gamit mo po tabi, ano yan, smart, yan talaga. Bakit kasi bago, may problema po tabi. SMS, voice, and including mga tugang, yung pong no connection, to slow connection, mga tugang kan, sa indong mga data. Yan po tabi ang rason kayan. Okay? O yan po sa mga kababayan natin na padagos po mga tugang na nag-aantabay kan mga pangyayari pa. Okay? Alright. So, padagos lang kita na mag-alabar sa Diyos. As in, magbarakli na kita. As in na pala. Mga parumdum ngayon. Mga parumdum ngayon na nasusobra na ngayon kita. Ayan. Alright. Duman sa mga kababayan ta, mga tugang,
padagos ini na distribution kan DA as in kan NFA nin bagas na 20 pesos para duman sa mga vulnerable sectors, including duman sa mga minimum wage earners na kung saan nakipag-partner sa mga employers, and then sabi ko na inot po sa LCC, di ba? Ganun gulangsing kayan with DOLE at saka ng NFA at saka ng DA at saka ng FTI, Food Terminal Incorporated. Sinda yung nag-partner kayan. So kadakon na sinda na nagsunod sa LCC sa buong Bicol. So ngunyan, yun naman ang tinarget naman, yung mga farmers, yung pong 4-piece, yung tricycle driver, jeepney driver, fisher folks, senior citizens, solo parents, pati na yung mga households, yung mga katabang, mga tugang na tios. Yun po yan, kasarabay dyan sa 20 pesos. Kailangan lang mag-submit ng itong requirements na kinakaipuan, and then you can buy mga tugang kung piraso allocation sa imo sa pwedeng makabakal ng hanggang 10 kilos. Apwera duman sa napanood dito sa freezer po, 5 kilos na pwedeng mabakal sa kada pagbakal. Pero ang sa ng allocation man mga tugang is 30 kilos na, di ba? Yan po, 30 kilos naman. Alright, so doon po sa mga kababayan pag may kwarta, bakal, tangani na ano yan, oro ekonomiya lamang, at tapos balon pa ng mag-adalan ng mga tugang na magbawas-bawas kan pagkaon po mga tugang ning paroy, ning bagas, ning maluto. Because yan sabi ko na hindi sa sweet, pero malaking contribution niya mga tugang para po magkaroon ka ng sugar na matindi sa katawan. Di ba? Yan ang matamis na marami ang sugar. Yang hindi matamis na maraming sugar, yan pong bagas. Yan pa, yung maluto. Kaya, eat rice moderately. Kung mahal nyo ang buhay nyo, magdahan-dahan kayo. Maawa kayo. Condolence po pala sa familya ni former Vice Mayor Marvin anong apelyido ni Marvin? Ang kudugod. Si Vice Mayor Marvin, mga tugang, kan ano yan, Oringo, kan Santo Domingo, diyan po siya sa Bicol, naka-star na Naging Vice Mayor ni po yan sa Santo Domingo. Nagada na po siya tabi, biniwan na ng buhay. Taloy man na naghilang yun si Vice. Condolence po tabi sa pamilya kay Kapitan Puts. Condolence po sa family. Asin sa Gabos. Alright. Paano tabi, mga tuga? Ako po i-share na muna dito po sa programa. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat na tama. Kasi ito po Gabos, ganyan po na pagka-morning ng Tuesday. Para mga kabilang na tropa, ako po si Mardela. Thank you for keeping us company. Abangan na po masunod tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12. Masunod na.